Mga bag na gawa sa kawayan at mga pagkaing gawa sa Pangasinan. Ilan lamang yan sa mga produktong ibinida ng MSMEs mula Pangasinan sa kakatapos na Manila Fame Expo noong 2023 at International Food Expo noong Mayo 2024. I'm so happy na napakaganda ng result, Gov, ng IFEX kasi marami ang sales, marami tayong mga book orders at may mga international buyers tayo na na-meet. Isa sa mga nasa likod ng programa para sa mga MSME ang ina ni Governor Ramon V. Gico III na si Dr. Arlene Grace V. Gico. Nakakatuwa pong marinig na marami po sa inyo ang nag-export na. And I'm so happy that ang measure po ng success ng ating exhibitions are the number of contacts or leads po ba ang tawag doon. And of course, yung mga sales na na-generate natin dito. And I'm so happy, ang ganda-ganda po ng report ng DTI. Pakahirap po na ang Pilipinas wala akong masabi na suporta. Way back. Kasi kanya-kanya po kami. There has been so many Pangasinense, even beyond Pangasinan na talagang magagaling, and we can really go into international, but the government has been sleeping for a long time. And now, masayang-masaya. Kasi napakarami po natin dito. And I know that with the provincial government, magkakaroon po tayo ng fruition into going international. Kadalasan, kulang sa MSME ng oportunidad at suporta. At sa puntong ito, nais ko pong magpasalamat sa pangalan ng PEDI at mga kapwa ko MSME sa ating provincial government led by our passionate and visionary Governor Ramon Monmon Gico III for including us MSMEs in your provincial government development agenda. Ayon kay Governor Ramon V. Gico III, mayroong kakayahang makipagsabayan sa international market ang mga MSMEs ng Pangasinan. Ito'y dahil likas daw na malikhain at magaling sa paggawa ng mga produkto ang mga Pangasinense basta't isaalang-alang ang kalidad ng mga ito. Quality is very important. Hindi pwede yung pwede na yan, di ba? Kaya nga ang trust ng Pangasinan is ang galing eh. Oh, excellence. But what we need right now during these times, we have to imbibe in us and practice the value of excellence. That's the only way you can make it. If your product is crap or garbage, walang quality, hindi malinis, madumi, di ba? Oh, minekos-mekos lang. Di ba? Kakain ba tayo nun? No? Siyempre hindi. No? So, quality is very important. Kaya, yun ang na-attain natin when you joined Manila Fame and IFEX. Narating na natin yun eh. Hindi po kayo papasa makaka-exhibit dun kung hindi po masasa quality control natin. Lubos din ang suporta rito ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan na pinangungunahan ni Vice Governor Mark Ronald Lambino at mga department heads. The successful holding and participation to these two activities are just the beginnings of what we can expect in the coming years. We are supporting all the way the call of the Governor to support the growth and the opening of a new era for MSMEs for Pangasinan, because we do believe that, yes, we support the idea that this is the backbone of Pangasinan's local economy. Ang Manila Fame ay isang trade show na inorganisa ng Center for International Trade Expeditions and Missions ng Department of Trade and Industry o DTI. Sa Manila Fame 2023, 11 MSMEs at mga artisans mula Pangasinan ang nabigyan ng pagkakataong maipakilala ang kanilang mga produkto. Higit 10 MSMEs mula Pangasinan naman ang napasali sa kakatapos na IFEX noong Mayo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.